mga amigo dito sa ating YouTube channel. Morning po yung mga followers po natin, ng mga nakakaran, magtataka kayo bakit wala tayong ads ngayon. Hindi na po tayo monetize ngayon kasi mayroon nag-report sa ating channel na hindi natin naagapan. Kaya morning sir. Kaya wala na tayo sa monetization. Ayan, maraming salamat po. Sir? May angkas ka driver kahapon na. Oo, ayun. Pakalat-kalat na. Punot ko. Tuloy po kayo. Ay, dito na mga andito na mga sino. Sir George, aga-aga yung isang driver, Wala mo. Kayo na pala mo. Kasi naman, hindi tayo kasha. Nagtatrabaho. Kayat na nga siyang po, bakit lang Hindi ko pala kinakaya. Nakabalik daw din bago pa na. Medyo puno kasi dito. Antay na lang office order. Lawlawi ako ng mga yan. Oh my God, halika, bubugin natin. Nagigigil na ako para palabas ko yung Ma'am Clau, bugbugin nyo na yung driver nyo. Oo, bugbugan tayo. Ano ba yun? Ayan, thank you so much sa 10 nakamonitor dyan. Live tayo ngayon kasi i-update lang po natin yung ating YouTube channel na nawalan tayo ng monetization. Hindi ko alam kung ano nangyari. Mukhang may nag-report pa o ano. Pero hayaan na natin sila. Kaligayahan nila yon. Kaya hayaan na natin sila kung ano man ang ginawa at kung ano man ang gagawin. Enjoy lang. Sa atin naman makaraos lang yung ilang minuto at ilang oras na pag-upload natin. Umabot na sana ng 6,000 plus yung ating followers o mga subscriber dito sa YouTube. Kaso hindi yata yun nagustuhan ng isang tao. Ayun. Na-report tayo. Okay lang yun. Shout out po sa inyong lahat at maraming salamat doon sa mga sumilip. Thank you so much po. Nandito po kasi tayo sa opisina, guys. Nandito tayo sa loob ng opisina. At nag-update lang tayo. Matagal na tayong hindi nakakapag-live mga amigo. Ngayon lang tayo uli nagla-live kasi
kailangan na demonetize tayo dito sa YouTube, nawala yung ating monetization. Siguro mga mag-iisang buwan na. Medyo hindi na nga sana ako mag-update dito sa aking YouTube kasi nakakatamad na. Buti nga kamo mga amigo, nakasahod pa tayo nung huli nating sahod. Nakasahod pa tayo sa YouTube bago na wala yung demonetization. Meron pa sana tayo natitirang sasahurin by nung nakaraang buwang pa, kaso hindi na naibigay sa atin yung sahod na yun. Kaya okay lang. Kaya sa mga nagsisimula pa lang sa YouTube, baka maranasan nyo to, huwag nyo masyadong dilib-libin. Huwag nyo masyadong tawag doon. Hayaan nyo lang siya, enjoy nyo lang yung kung anong mayroon at kung anong nangyari. Talagang ganyan ang buhay. Enjoy lang. Hayaan natin sila. Sa mga matatagal na nating friend dito, nagsimula tayo mag-YouTube noong 2019 pa. Na-monetize din tayo during that year. At nawala lang yung monetization natin last month, I think yan. Mga June, nawala yung ating monetization. At na-warning naman tayo pero hindi na natin nasikaso kasi ang hirap na mga requirements na binigay sa atin ni Lolo. Yung mga requirements na kailangan mong ayusin, medyo nahirapan tayo. Saka yung sa tax natin, yung ITAD tax na binabayaran natin, yung mga sumusweldo sa YouTube. Yung mga sumusweldo pa sa YouTube na nakatanggap kayo ng ITAD tax. Doon nyo po kukunin yan sa Quezon City sa main office ng good morning, Ma'am Bilin. Yan nyo lang, Ma'am Bilin, automatic po yan nagsasara. Ayan na yung mga pinapadala ng notice ng tax. Meron po tayong kailangan ayusin dyan. Wong Yu, good morning. Wong Yu, good morning sa'yo. Kung nasa Pilipinas pa po kayo, advice lang, pumunta po kayo sa main office ng BIR sa Quezon City. Doon nyo po ipapollow up yung ITAD, yung inyong mga babayarang taxes. Wala namang sigurong bayad yung pagkuha ng ITAD. Certification lang po yung ibibigay sa inyo. Siguro mga 15 days lalabas na yung inyong certificate ng ITAD. Yung sa mga monetize lang po yun. Kasi malaki na yung binabayaran natin tax sa gobyerno. Tayo mga YouTuber. Yan, lalo na yung mga sinisweldo ng milyones. Tayo naman maliit lang yung sinisweldo natin dati. Nung tayo monetize pa. Ngayon hindi na tayo monetize, kaya okay lang. Ayan, shoutout po sa mga kaibigan natin YouTuber. Morning, sir. Shout out po dyan sa inyong lahat. Ayan mga amigo, yung mga ulitin po natin yung mga amigo natin, mga YouTuber na monetize. Pag pinadalan po kayo ng BIR ng ITAD, pupuntahan nyo po yung ITAD na yan sa Quezon City, main office, BIR. Doon po kayo kukuha sa 3rd floor or 4th floor yata yun. Mga 15 days bago i-release yung certification. Yan naman po certification na kayo talagang Pilipino, naninirahan dito sa Pilipinas. Patunay lang na tayo ay nagbabayad ng tax. Malaki po yung binabayaran natin tax sa sa gobyerno, yung mga YouTuber. Pero pag hindi po kayo kumuha ng ITAD tax, sisweldo pa rin po kayo, pero 30% ng sweldo nyo ay mapupunta sa gobyerno. Ang laki po ng kakaltasin sa inyo.
Pa-comment naman po kung sino yung mga nandyan sa loob. Maraming salamat, Wang Yu. Kamusta na po channel niyo, Wang Yu? Kailan po kayo nag-start mag-YouTube? Dito na ako nagdaan. Ibang bubukas ako. Thank you. Pagbubukas na kayo, Ma'am Robe. Pagbukasan mo ang iyong lola. Thank you. Okay po. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Gala-gala tayo ito mga amigan tayo sa opisina. Ayan, pakikita ko sa inyo yung labas ng aming opisina. Ayan. Nandito po tayo ngayon sa Makati. Ayan po yung Trump Building, yung pinakamataas na yan. Trump Building po yan. Hindi ko alam kung kay President Trump yan. Ayan po yung pangalan sa taas kung makikita nyo. Ayan naman po yung Jupiter Street, Makati. Good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat, sa ating mga ka-YouTuber. Good morning sa inyo lahat, yung mga subscriber po natin. Pasensya na po kayo, hindi na po tayo monetize dahil may nag-report po sa atin kay Lolo. May nag-report sa atin na hindi siguro nagustuhan yung ating ginagawa. At ayun. Binigyan naman tayo ng chance ni Lolo Whitey. Kaya lang hindi na natin naasikaso kasi hindi naman po tayo full hindi naman po tayo full YouTuber. Wala po tayo paminsan-minsan lang po tayo upload. Nag-upload lang po tayo. Bihira naman po tayo ganito yung magla-live. Bihira naman po tayo mag-live sa YT. Siguro kung natatandaan ko pa 2020 yata ako huling nag-live. Hindi ko alam pero puro upload lang po tayo. At pasalamat pa rin po tayo at nakasweldo tayo nung huli. Hindi nawala yung ating pinaghirapan kahit paano binigay pa rin sa atin yung ating sweldo nung huling-huli. Ayan, shoutout. Good morning po sa inyo lahat. Ayan, pinapakita ko lang po yung labas namin dito sa Makati. Yan po ang trabaho namin dito. Dito kung saan tayo nagtrabaho dito ng almost 2 years na. Nagsimula po tayo mag-YouTube nung tayo nasa Okada pa noon. Ayan, good morning po sa nandyan sa ating live. Good morning sa inyo. At maraming salamat sa nagla-like yan Maraming salamat po. Thank you po. Pagpalaya po tayo ng Panginoon. Ayan na tayo hindi na monetize sa ngayon. Pero hindi natin dinibdib yun, hindi natin iniisip yun kasi mas priority sa ating mga pagtrabaho para kumita naman para sa pamilya. Ayan, maraming salamat po. Thank you so much po sa lahat. Ayan, babay na po. Maraming salamat po sa sumama sa ating pagla-live sa ngayon. Again, nandito po tayo sa Makati. Ito po ang lugar kung saan tayo nagtatrabaho. Ayan po, nakikita niyo yung logo sa labas. Ayun po, kita niya. I-zoom kaya natin. Yan, kitang-kita. Diyan po ang trabaho natin. Ayan po. Gobyerno po yan, sa gobyerno.
Ayan, dito lang po tayo sa tapat ng Trump Tower. Ayan. Ayan, pakita natin yung pangalan, Trump Tower. Ayun din makita. Ayan na natin. Ang ganda ng panahon sa ngayon mga amigo. At napakaliwalas. Sana tuloy-tuloy at wala nang malakas na bagyo dumaan dito sa atin. Okay, maraming salamat po. Good morning ulit. Maraming salamat. Bye-bye. Babu. Thank you. Thank you so much po. Hindi natin alam kung paano papatayin to. Saan ba yung patayan? Okay, bye-bye.